Greetings, dear learners. I hope you're having a wonderful day. Today, we are going to embark on an exciting journey of learning and discovery as we delve into the fascinating world of the branches of biology. So, sit back, relax, and get ready to expand your knowledge and understanding on this topic. And as always, please take care and stay safe. May God bless you always. Welcome to the Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. The summary provided gives an accurate overview of some major branches in the field of biology, but it can be made more detailed and thorough. Biology, being a multifaceted science, encompasses various specialized areas that cover the study of life at different levels, from the molecular and cellular to the ecological and environmental. Here's a more detailed breakdown of each major branch. Ang ibinigay na buod ay nagbibigay ng tumpak na pangkalahatang ideya ng ilang pangunahing sangay sa larangan ng biology, ngunit maaari itong gawing mas detalyado at masinsinan. Ang biology, bilang isang multifaceted science, ay sumasaklaw sa iba't ibang espesyal na lugar na sumasaklaw sa pag-aaral ng buhay sa iba't ibang antas, mula sa molecular at cellular hanggang sa ecological at kapaligiran. Narito ang isang mas detalyadong breakdown ng bawat pangunahing sangay. Botany. Botany studies plants, including their anatomy, physiology, genetics, ecology, and evolution. This branch delves into plant structures, their functions, how they reproduce, their relationships with other organisms, and their adaptations to different environments. Botany, pinag-aaralan ng botany ang mga halaman, kabilang ang kanilang anatomy, physiology, genetics, ecology, at evolution. Ang sangay na ito ay sumasalamin sa mga istruktura ng halaman, ang kanilang mga tungkulin, kung paano sila nagpaparami, ang kanilang mga relasyon sa ibang mga organismo, at ang kanilang mga adaptasyon sa iba't ibang kapaligiran. Zoology. Zoology concentrates on the study of animals, examining their behavior, physiology, classification, and distribution. It encompasses a wide range of animal life, from microscopic organisms to complex vertebrates, investigating their characteristics, habitats, and evolutionary relationships. Zoology. Ang zoology ay nakatuon sa pag-aaral ng mga hayop, sinusuri ang kanilang pag-uugali, pisyolohiya, pag-uuri, at pamamahagi. Sinasaklaw nito ang isang malawak na hanay ng buhay ng mga hayop, mula sa mga microscopicong organismo hanggang sa mga komplikadong vertebrates, sinisiyasat ang kanilang mga katangian, tirahan, at mga relasyon sa ebolusyon. Microbiology. Microbiology explores microorganisms like bacteria, viruses, fungi, and protozoa. It involves understanding their structure, function, genetics, and their impact on other living organisms, including their roles in health, disease, and various ecosystems. Microbiology. Ang microbiology ay nag-explore ng mga microorganism tulad ng bacteria, virus, fungi, at protozoa. Kabilang dito ang pag-unawa sa kanilang istruktura, pag-andar, genetika, at epekto nito sa iba pang mga buhay na organismo, kabilang ang kanilang mga tungkulin sa kalusugan, sakit, at iba't ibang ecosystem. Genetics. Genetics focuses on the study of genes, heredity, and variation in living organisms. This field explores the mechanisms of inheritance, DNA structure, gene expression, and how traits are passed down from one generation to the next. Genetics. Ang genetika ay nakatuon sa pag-aaral ng mga gene, pagmamana, at pagkakaiba-iba sa mga buhay na organismo. Sinasaliksik ng field na ito ang mga mekanismo ng pamana, istruktura ng DNA, ekspresyon ng gene, at kung paano naipapasa ang mga katangian mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Ecology. Ecology examines the relationships between organisms and their environment, including the interactions among species and their surroundings. It covers ecosystems, populations, and communities, exploring how energy and nutrients flow and the impact of human activities on natural systems. Ekolohiya. Sinusuri ng ekolohiya ang mga ugnayan sa pagitan ng mga organismo at ng kanilang kapaligiran, kabilang ang mga pakikipag-ugnayan sa pagitan ng mga species at kanilang kapaligiran. Sinasaklaw nito ang mga ecosystem, populasyon, at komunidad, tinutuklas kung paano dumadaloy ang enerhiya at sustansya at ang epekto ng mga aktibidad ng tao sa mga natural na sistema.
Anatomy concentrates on the structure of living organisms, encompassing both gross anatomy, visible structures, and microscopic anatomy. It involves the study of the body's structures and how they function, from individual organs to organ systems. Anatomy, nakatuon ng anatomy sa istruktura ng mga buhay na organismo, na sumasaklaw sa parehong gross anatomy, nakikitang istruktura, at microscopic anatomy. Kabilang dito ang pag-aaral ng mga istruktura ng katawan at kung paano gumagana ang mga ito, mula sa mga individual na organo hanggang sa mga organ system. Physiology explores the functioning of living organisms and their various parts, including how different organ systems work. It investigates the mechanisms and processes that keep organisms alive and functioning optimally. Physiology, sinasaliksik ng physiology ang paggana ng mga buhay na organismo at ang iba't ibang bahagi nito, kabilang ang kung paano gumagana ang iba't ibang organ system. Sinisiyasat nito ang mga mekanismo at proseso na nagpapanatili sa mga organismo na buhay at mahusay na gumagana. Evolutionary biology, this branch studies the processes that result in the diversity of life on Earth over time. It includes examining mechanisms of evolution and natural selection that lead to the adaptation and diversity of species. Evolutionary biology, pinag-aaralan ng sangay na ito ang mga proseso na nagre-resulta sa pagkakaiba-iba ng buhay sa Earth sa paglipas ng panahon. Kabilang dito ang pagsusuri sa mga mekanismo ng ebolusyon at natural na pagpili na humahantong sa pagbagay at pagkakaiba-iba ng mga species. Cell biology investigates the structure and function of cells, including their organelles and cellular processes. It involves understanding how cells work, communicate, replicate, and differentiate into various cell types. Cell biology, ang cell biology ay nag-iimbestiga sa istruktura at paggana ng mga cell, kasama ang kanilang mga organelles at cellular na proseso. Ito ay nagsasangkot ng pag-unawa kung paano gumagana ang mga cell, nakikipag-usap, gumagaya, at nag-iba sa iba't ibang uri ng cell. Biochemistry focuses on the chemical processes within and related to living organisms, exploring the structure and function of biomolecules, including proteins, nucleic acids, carbohydrates, and lipids. Ang biochemistry ay nakatuon sa mga prosesong kemikal sa loob at nauugnay sa mga buhay na organismo, na ginagalugad ang istruktura at paggana ng mga biomolecule, kabilang ang mga protina, nucleic acid, carbohydrates, at lipid. Immunology studies the immune system, including how it functions and its response to pathogens and diseases. It explores the body's defense mechanisms and the development of vaccines and treatments. Immunology, pinag-aaralan ng immunology ang immune system, kabilang ang kung paano ito gumagana at ang pagtugon nito sa mga pathogen at sakit. Sinasaliksik nito ang mga mekanismo ng depensa ng katawan at ang pagbuo ng mga bakuna at paggamot. Biotechnology involves the application of biological knowledge and techniques to create products and processes beneficial to humankind, such as genetically modified organisms, medical advancements, and sustainable practices. Ang biotechnology ay nagsasangkot ng paggamit ng biological na kaalaman at mga diskarte upang lumikha ng mga produkto at prosesong kapaki-pakinabang sa sangkatauhan, tulad ng genetically modified organisms, medikal na pagsulong, at napapanatiling mga kasanayan. Neuroscience studies the nervous system, including the brain, neurons, and their roles in behavior, cognition, and neurological disorders. It delves into understanding the structure and function of the brain and its implications for various conditions and behaviors. Pinag-aaralan ng neuroscience ang nervous system, kabilang ang utak, mga neuron, at ang kanilang mga tungkulin sa pag-uugali, pag-unawa, at mga sakit sa neurological. Tinutuklas nito ang pag-unawa sa istruktura at paggana ng utak at ang mga implikasyon nito sa iba't ibang kondisyon at pag-uugali. Marine biology, this branch focuses on the study of marine organisms, their behaviors, and interactions within their ecosystems. It includes the study of marine life, from tiny plankton to large mammals, and the ecological systems of oceans and other bodies of water. Marine biology, nakatuon ang sangay na ito sa pag-aaral ng mga organismo sa dagat, kanilang mga pag-uugali, at mga pakikipag-ugnayan sa loob ng kanilang mga ecosystem. Kabilang dito ang pag-aaral ng marine life, mula sa maliliit na plankton hanggang sa malalaking mammal, at ang mga ecolohikal na sistema ng karagatan at iba pang anyong tubig. Biogeography explores the distribution of species and ecosystems in geographical space and through geological time.
It involves understanding the historical and current patterns of biodiversity and the factors that influence species distribution. Biogeography, sinasaliksik ng biogeography ang distribusyon ng mga species at ecosystem sa geographical na espasyo at sa pamamagitan ng geological time. Kabilang dito ang pag-unawa sa makasaysayan at kasalukuyang mga pattern ng biodiversity at ang mga salik na nakakaimpluwensya sa pamamahagi ng mga species. These branches of biology often interconnect, leading to interdisciplinary studies and advancements. For instance, the fields of molecular biology, biophysics, and bioinformatics often bridge multiple disciplines, fostering a more comprehensive understanding of life and its complexities. Additionally, modern advancements in fields like genomics and bioinformatics have enabled biologists to collaborate across disciplines, leading to more holistic and impactful research. Ang mga sangay na ito ng biology ay madalas na magkakaugnay, na humahantong sa mga interdisiplinaryong pag-aaral at pagsulong. Halimbawa, ang mga larangan ng molecular biology, biophysics, at bioinformatics ay kadalasang nagtutuloy ng maraming disiplina, na nagpapatibay ng isang mas komprehensibong pag-unawa sa buhay at sa mga komplikado nito. Bukod pa rito, ang mga makabagong pagsulong sa mga larangan tulad ng genomics at bioinformatics ay nagbigay daan sa mga biologist na magtulungan sa iba't ibang disiplina, na humahantong sa mas holistic at maimpluwensyang pananaliksik. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. Thank you. And God bless you always. I hope you found a lecture on biological sciences, lecture notes insightful, and gained new knowledge. If you found value in this video, kindly give it a thumbs up, and share it with your friends. We welcome your feedback, questions, and suggestions, which you can leave in the comments section below. Thank you for tuning into Teacher Lumaban's YouTube channel, and we look forward to seeing you in our next video. May God bless you always.